Okay? So, let's discuss na the uh, ano natin, no? Subject natin ngayon is Hydraulics and Principles of Geotechnical Engineering. So, November 2021, SELE, um, Situational Problem. The results of the consolidated drain triaxial shear test conducted on a consolidated clay are as follows. Binigay si chamber confining pressure to 40 kPa. Si stress at failure 450 kPa. So, number one, evaluate the angle of internal friction of the soil sample in degrees. Number two, evaluate the shear stress on the failure plane in KPA. Number three, evaluate the normal stress on the plane of maximum shear in KPA. So, ayan. So, number one, pinapahanap si angle of internal friction. So, yung problem na to, anong unang gagawin natin? So, solution natin, gagawa tayo ng more circle. Okay? So, more circle tong problem na So, paano gumawa? Okay, sa so geotech, ganito lang siya kadali, no? Dito lang tayo sa quadrant 1 and quadrant 2. Okay, kung ikaw quadrant 2 tayo, kung may cohesion. So, titingnan natin, may cohesion ba? So, ano yung clue natin kung wala syang cohesion? So, syempre, no cohesion to kasi consolidated drain triaxial shear test. And ano pa yung clue natin? Kunyari, di natin alam to yung mga ganito, nakalimutan natin, no? Walang binigay na cohesion, walang given. And pangalawa, wala sa tanong kasi madalas yan kung may cohesion yan tinatanong what is the cohesion of the soil o, di ba pero sa sa situation natin wala walang binigay walang tinanong so zero cohesion talaga siya so paano gumawa gagawa lang tayo ng semi circle and then gawa natin ng tangent line so simula dito sa 0 zero zero, kasi nga wala tayong cohesion so ayan di ba and then ano lang nga to yung horizontal axis natin, ito yung normal stress. Then, yung vertical axis natin, ito yung shear, st shear stress na. So, given chamber confining pressure, so ito yun, di ba yung sigma 3? Yung unang point sa ating more circle. So, ayan pala, no? ito yung pinapahanap, si phi, si angle of internal friction. Then, ayan, ito yung 240 kPa. Then, pangalawang pinigay is si deviator stress at failure. So, 450 kPa, no? So, pag sinabing deviator stress, ito rin yung diameter, di ba? Diameter ng more circle. So, this is 450. So, paano natin masasolve yung angle na to? So, sa more circle, kailangan lang natin makabuo ng mga right triangles, no? Para masolve natin. So, paano kaya tayo makabuo ng right triangle? Gawin natin, hanapin natin si radius. So, from center, i-connect natin papunta dito sa tangent line natin. So since 4.50 ang ating diameter, ang ating radius ay 2.25, diba? ba? Kalahati lang. So anong nakita natin? Okay. Pwede nating i-isolate 'yung triangle na 'to. So right triangle 'yan, eh, tangent. So isang side, angle, kailangan natin ng isa pang side. Ito, wala, ito makukuha. So ito 'yung hypotenuse ng triangle, kung 240 haba nito, magpa-plus tayo 'di ba ng radius para makuha 'yung buong haba na 'yan. So, plus tayo ng radius na 225, magiging 465. Okay. So, pag in-isolate natin yung right triangle, ayan siya, no? 225, 465, at yung angle. So, may opposite, may hypotenuse. Okay, that is sine. Okay, sine ratio. So, sine phi is equal to 225 over 465. So, paano natin ito isosolve? Huwag nyo na isip solve, no? I-arc sine na lang natin. So, sine negative 1 of 225 over 465, ang lalabas na sa sagot ay 28.9 degrees. So, that is letter D. Diba? Dali lang. Okay, number 2. Evaluate the shear stress on the failure plane in KPA. Okay. So, ito yung more circle natin kanina, no? Pinapahanap si shear stress on the failure plane. So, saan ba si failure plane dito? So, ito, diba? So, usapan natin, diba, sa more circle, no? Ayan. Ayan siya, yung mga points natin. So, ito, ito yung kailangan natin. Kasi shear eh. Shear stress, no? Vertical. Ito yung failure plane natin. So, ito yung shear. So, tandaan natin, kapag ito phi, this is also phi. So, ito yung hinahanap, no? Yung tau natin, shear stress. Okay, ito rin is angle phi. Same lang yan siya dito. So, pakitandaan niyo yung concept na yan. So, may right triangle na naman tayo na buo. Isolate natin yan. So, may adjacent, may hypotenuse, gagamit lang tayo ng cosine. So, cosine phi is equal to tau over 225. Then, kanina, di ba, nasolve na natin tong phi. Okay? Nasolve na natin yan. So, anong value ng phi? 28.9 degrees. So, solving for tau sa ating shear stress, that is 197 kPa. So, that is letter B. Okay? So, last problem, evaluate the normal stress on the plane of maximum shear. So, saan si maximum shear? So, pag more circle, tanda nyo lagi, si maximum shear ay ang ating radius, di ba? So, eto siya. Ayan. Yan si maximum shear, which is equal to 225 kPa. Pero ang tinatanong is normal stress. So, normal stress, dito tayo sa horizontal axis. So, ano yung coordinate nito? Corresponding to this point, no? Sa maximum shear. So, syempre, ito. Yung 465. Yung una nating nasolve, solve di ba? So, number 3 question, yun pala yung una pa nating na-solve. Kaya, ang sagot, 465 kPa. That is letter C.